Hello guys, welcome back po sa ating channel. So ngayong araw na to ay pupunta po tayo sa Lugo Beach Resort. So what's up guys? 1, 2, 3, come on! Come on, come on. So ayan guys, nakarating na tayo sa Dadalaquiten Norte din. Ayan, nandito tayo sa kanilang basketball court at may mga ayan, naglalarong mga bata. Ayan mga guys. Ayan. So ayan guys, kasama ko yung friend kong vlogger. Ayan, si Mr. Edmar Vicente. Ayan po guys. Paki-subscribe din po yung kanyang YouTube channel. So yan guys, sa baba ng yan mga makikita yung mga floating cottages. So napakarami guys na floating cottages sa baba. Yan. Marami din po silang mga bangka dito kung gusto ninyong maligo. Yan. Pwede nyo pong upahan yung mga bangka. Meron din silang mga banana boat. Yan. So yan, may banana boat po sa baba. Saka meron silang mga paninda dito guys sa baba. Ayan, tignan niyo. Ayan. Pwede rin po kayong umupa ng mga jacket yan para kung maliligo kayo. Yan guys. Meron din po sila. Baba na po tayo. Yan. Yung sinasabi ko sa inyo guys kanina, pwede kayong mangupahan dito kung gusto nyo maligo ng mga life jackets. Yan. Kompleto po sila. May mga pambata din po. Yan. So may mga paninda din po silang mga goggles. Yan. Yan guys. Guys, nandito tayo sa parang yung heart kanina. Yan guys, napakaganda po. Parang sunset siya. Yan guys. Maganda siya guys. May upuan siya. Ayan. Upo dito. So, magandang pasyalan siya guys. So, andyan yung ating isang vlogger din siya. Si Jairo. Hello Jairo. Come here baby. Halika. Ayan. So, vlogger din siyang bata guys. So, please subscribe sa kanyang YouTube channel. Say hi baby. Ayan. Ito yung banana boat guys. So ayan. Kung gusto nyo pumunta dito guys, pwede nyo upahan yung banana boat. Yan. So maganda siya guys. Ganda ng banana boat nila oh. Ayan. Mahaba siya guys. So pwedeng sumakay yung 1, 2, 3, 4, 5 6 guys yung pwedeng sumakay dito sa banana boat nila. Guys, yung ating aso yan. Si Chichi, Chini, hello, Chini. Yan guys. Ano masasabi mo guys dito sa ating hotdog. Hotdog po, malaki. So yun na nga guys. Ang togi namin dyan. Subscribe to our channel. Let's go! Okay, madami rin dami. So yan guys. Let's go. Ay, maliligo na sila. Yung. So guys. So ayan, maliligo na sila guys. Oh. Ayan, naliligo na sila.
merienda time. Yan lang po yung merienda namin guys. 2 litro at saka mga chichirya, mga peanut. Tamang enjoy lang sa dagat. Sisig. Sisig pipiso. Ayan guys, relax lang tayo dito. Yan. Interview portion na po tayo guys. So, anong masasabi nyo sa Lugo Beach guys? Napakaganda po ng Lugo Beach, kaya tara na't bumisita dito. So mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel, so please click subscribe button below at pakiclick na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga vlogs and videos. So maraming salamat guys. Love you all.